Good morning! Day 2. Ayan o. Ang ganda ng swimming pool. Hindi makapaligo. Walang swimming suit. Uy, good morning. Good morning, G. Good morning! Pupunta kami sa room ni na Elia. Yung ibang BFFs. Kasi nasa kabila silang room. While ang room ni Onding nasa kabilang wings, kailangan bumaba pa kami sa lobby, lilipat na naman ng elevator, saka makakapunta sa room nila. Bali na, G. Hindi ka nakakaiba sa kuya. Good morning! Ang mga... Magasin. Oo, magasin. Tuktukin na. Good morning. Ay! Day mo na. Good morning. Hi, Miss Janet! How are you? Wala ko sa titururong pa ako. Good morning. Good morning, ba? Jana. May mga tinapay hindi oh. National technology help save millions of lives. Oh, yun mo, inaarog lang kami. Pasensya na kung may allergy. Ang breakfast ni King Jollibee. Spaghetti, wow! Pero sa stem cell, nawara-wara. Ayan si Virgie. Ano yan, multitasking. Nagme-makeup plus nagbibideo call sa mga siblings niya. Nagme-makeup da, tapos nagbibideo ko. Iiba ko ni sa vlogs ko. Punta kami rito sa room na naman ni Unding. 12 na magla-lunch na kasi. Hindi naman pintang inang. Wow! Lampos na kaya sa kanyo. Pagpupulos ng panahon. Ay, cute naman talaga, oh. Kami sa MOA, magpapasyal-pasyal. Kasi wala kaming lakad ngayon. Bukas pa kami pupunta ng Cabanatuan. Nakasakay kami ngayon sa shuttle bus papuntang MOA. Andito na kami sa MOA. Ang mga layas,
Dapat 77. Ayan, mga napagod na ang mga rangrang. Balik na naman kami sa room ni Unding para mag-dinner. Ito lang pa ating kasama ko sa beach. Ayan o. Ayan bagaw. O, ito bago na naman kasama ko lahat nakatalikod.